Kantsaw pa par. Makantsaw ano yung makantsaw? Versus Manawan. Apex 8671. Susunod 8671 para lang po. Tumatulong muna ang number na sinasabi ko. Kaliwa po kayo kung pwesto lagi. Sa unang number na nabanggit, kaliwa. 9499. Pagkiling versus Manawan. Sa likod. Riders ready, Amante. Ayan, ready na. Sa kanan. 86 sa kanan. Ayan, pamantahan versus pamantahan. Yung mga nasa nanonood po ha, iwasan niyo pong tumawid habang ang dalo ng karera. Iwasan niyo din pong tumaba sa mga sulit na nabigyan. Ayan. Bawal na yan. 86-71. Bugalyon versus Manawan. Versus Manawan.
Manggatarong versus Manawag. Manggatarong versus Manawag. 86-99. After 64-84. Manggatarong versus Manawag. Ayan, sino na tayo? Okay, kasi ito talaga. Stolen ba? Stolen. May purwis. Dito lang tayo, kanina pa kayo dito? Lakas mga Lodi. Lakas na mga motor dito guys. Stolen. Manggataram man to. Ano, manggataram man to. Oh, manggataram. Panalo yung manggataram. Ano all? Talo dyan siya, ano yung talo? Alam maganda siya, talo dami kin. Nanalo siya. Hindi na puro talo man. Mamutang. Masalit to ma. Papabugbog mo ni ko ito. Tingnan. Manggiwang ano? Baka natulog. Sana all patingin-tingin sa likod. Aray buton dan. Nilingaw-lingaw ang tubo na guy. Ayan eh. Kaya may tinalo tutan.